Be, anong ginagawa mo dito? Parang ang lalim ng iniisip mo. Wala naman, be. Naalala ko lang, mahal na araw na naman. Naisip ko lang sa Pilipinas. Ay, oo nga, no? Mahal na araw. Tapos barangay fiesta pa, no? Kaya nga eh, naalala ko every Holy Week, lahat ng mga nag-work sa malalayo, umuwi. Tapos walang pasok. Wala lang, banding lang ng buong pamilya ng isang Kaya linggo. nga. Naalala mo yung unang visit ko sa'yo? Di ba mahal na araw yan? Tapos may fiesta, may parada pa. Oo nga, kinaka pa nilang Adonis. Feel na feel ko talaga maging Adonis. Tapos ang daming pagkain, araw-araw food trip. Kaya nga eh. Saglit lang. Mm. Baka pwede na lang tayo magpadala ng kahit panghanda lang. Ay, be, mahal na araw, saradong remittance. Be, nakalimutan mo na ang tap-tap send. Kahit hindi na sila papunta sa bayan, dadiretso yan sa bank account o sa GCash nila. Ah, oo nga no, ang galing ng tap-tap send. Kaya huwag ka nang malungkot ha. Dahil sa tap-tap send, madali na lang magpadala ng love mo sa Pilipinas. Thank you, Belle. Mm-mm. Love you.